Painamugpakog sa Kanding 2021. Unsa ko lang, di mo na ako. Unsa nga natin mong kanting day? Si Lucky. Ako, si Apuli. Apuli? Dios, ani si Balundon. Si Balundon. Ako si Balundon. Barinding. Hindi sa tayo nga lang. Tapi, ani ba tayo Balundon? Kamu receng. Mag-unsa day? Gardening 101. Arrange. Idala og bangko do. Plastic. Kaya ako yung manager. Plastic nga bangko kay pungkuanan ako. Ha? Ako yung magmandar dire. Mas po yung ngalan ng sagbuta. Saging. Saging. Hindi na katong Birds of Paradise ma. Dili. To make the story long, after 1 hour. Ang macam worker. Ya, enggak trabaho. Guys, oh, mau kenapa kita? Sure na. Wala magpakilig kayo ng ganun. Ayun, manager.
Maraming kuhan, pakimay na ng ano, ng halaman. Yung mga halaman. Mga lagot, ito halaman. Ano, dapat na naman? Thank Bundok you kita ng for video. watching. Sa video ba? Personal dili kaya.